Ngayon po, magluluto ako ng Chicken Salpicao. Ang mga ingredients, 2 tablespoon anasado wine, 2 tablespoon soy sauce, 2 tablespoon Worcestershire sauce, and 2 tablespoon oyster sauce. At meron din po tayong green chili, garlic, isang buo, at yung ating green onion. Wala po tayong makuha na green onion. Ginamit po natin ay spring onion. At meron din po tayong 1/4 cup olive oil. At yung ating half kilo na chicken. So, ang una po natin gagawin, imamarinate natin yung ating chicken ng 1 to 2 hours bago po natin siya lutuin. Magsisimula na po tayong mag-marinate. Gagamit din nga po pala tayo ng basil leaves. Wala po tayong makuhang paprika. Basil leaves na lang po ang ating gagamitin. So magsisimula na po tayong mag-marinate. Sa isang mixing bowl po, nilagay natin yung ating chicken. Sunod natin yung garlic, salt and pepper, anasado wine, soy sauce, Worcestershire sauce, oyster sauce, at yung ating basil leaves. Imimix lang po natin yung mabuti at saka natin sisit aside. At imamarinate natin ng 1 hour to overnight. Ayan po, na-marinate na natin. Na-mix na natin na maayos. Ngayon, isisit aside muna natin. Habang minamarinate natin yung ating chicken, magpa-fry naman tayo ng garlic. Ayan po yung ating minarinate na chicken. Mag-a-add tayo ng isang basong tubig. Hintayin lang natin kumulo hanggang sa maging tender yung ating chicken. Ayan po, wala na siyang sabaw. At tender na rin yung ating chicken. Ilalagay natin yung ating olive oil. Garlic na fried natin. Yung chili na green. Spring onion. Luto na ang ating chicken salpicao. Lilipat na natin sa serving bowl. Ready to serve na po ang ating chicken salpicao. Maraming salamat po.